Hello mga kawigil, welcome back po ulit sa channel natin. Sino si Richard. Siyempre sa pagkakataong ito, magmumukbang po tayo ng street food po. Ihaw-ihaw street food, assorted po yan. Tapos meron po tayo rito ng crispy spare ribs. Tapos meron po tayo rito inasal na chicken. Tapos meron po tayong cabbage roll. Meron pong giniling na baka yan sa loob. Tapos meron po tayong spicy laing. Siyempre yung ating pong star of the night, chicha worm o yung pong tinatawag nilang hipong lupa. Tapos marami po ritong kanin. Tapos meron po tayo ritong suka, sanggarampon. Yan, manghang po yan, marami sibuyas bawang. At kung gusto niyo po itong mapanood ng pinahaba at uncut, punta po tayo sa ating YouTube channel, si Richard. At kung gusto niyo naman po na pinaikli, yung merong cut, punta po tayo sa ating FB page. Yan, si Richard din po. At bago po tayo magsimula, pray po muna tayo. Maraming salamat po sa pagkain pinaglob niyo po ngayong araw nito at maraming salamat po sa buong araw ng kaligtasan. Ganyan din po mga viewers po namin. Mga po lagi po kaming mayroong makakain sa araw-araw at magliligtas po. Maraming salamat po Ama. Ito po sa madalayan ko sa inyong bugtong na nakasauris ito namin at pagligtas sa amin. So yun, hugas na po tayo ng kamay. Mukbang na po tayo. Unahin po natin dito sa street food. Ihaw-ihaw. Kain po. Kain na. Amod. Kanin. Cabbage roll po, mainit pa. Sarap. Sarap. Natin itong lain po. Wow.
First time ko pong titikman to, tikman natin. Ano lasa? Garlic, ano ho to? Spicy garlic flavor. Ang lutong. Sarap din. Para naman po kayo kumakain ng chichirya. Sarap po. Nasal chicken po. Malasa. So, namiss ko po ito, no? Street food. Tagal ko na po hindi nakakain ito. Sarap. Natin ito yung garap na. Yung hinalo nga pala natin sa, sa ating dito sa laing ano po, pork. Kasi anibis din po nagluto niyan. Napakasarap. May butong malit po. May butong malit. Grabe. Sarap.
Sarap. Nasamid po ako. Sa Bulaklak po. Amoy. Alay na po yung kanan ko. Sarap po. Nakamarinate po kasi ito ay masarap.
May mga buto pong maliliit. Halon po natin dito. Kape. Buto na.